Itong mahaba. Ibang klase guys yung isa, oh. Walang buntot. Kalahati lang yung buntot. Ay! Dami din! Dami! Bakit ko? Hello guys, ayan, magandang araw. Ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw guys, kukuha kami ng baboy. So, bale, yung baboy na kukunin namin is, para sa Team DFL. Ayan. Nag-share kami para sa pagdating ng, ng anniversary namin. Mayroon tayong handa! Yan guys, bale, 4 lang po kami ngayon dahil si Ping at si Madonna, sinamahan nila si Aisa sa, ospital kasi hindi pa rin nanganganak sa isa, baka turukan na lang daw ng pampahilab para lumabas na si Pasita. Pasita. Yan, tara guys, samahan niyo po kami. Let's go. Dito pala tayo kukuha ng baboy guys kay Bebe ni Petchay. Ano yan? Petchay ni Bebe. Petchay ni Bebe, maputek. Yan yung maputek, hindi tayo nagbota. Para guys sa pagdating ng ating anniversary, mayroon tayong kakatayin. Pang budel fight, isang baboy. Kitakman, di kayo buraraw. May binibenta kasi si Petchay ni Bebe na baboy. So naisipan namin na kami na lang kukuha para meron tayong katayin. Ayan, kasama rin natin si Boy and Loud. Boy and Loud. Kete, karamayan ka naman ang aso dyan. Ha? Isa mong aso? Yung brown? Oo, munti ka na sa matapang mo. Kaya nagpunta kami doon. Hello, good morning. Ayan guys, ito yung ating kukuning baboy. Ayun itong mahaba. Mahaba? 1,000 na daw yung malaki. Grabe naman! Para sa mataas! Kabilis naman. Saan dyan? Nakatuwing gaan, baka mo pets, pagkano. Mabayo. Bigyan niya sila lahat ng magandang mga na. Malang buntot yung isa, ha? Babae yan, Chen. Ito yung babae na sinasabi ko na pwedeng gawin. Ilang daily daw yan? Parehas din silang babae yun sa kayo. Ito lang lalaki sa kayo. Hindi ko alam. Meron na lang dalawa. Bilangan taman. Bilangan. Ito ay 4,000 din. Diyos ka po. Palaki. Dinawa mo na. Palaki yun guys, oh. Laki. Parang bahay na. Itong dalawa. Yan, saka ito. Yan, ito. Parehas na yan. 4,000. Ano naman? Bawi ka na dito sa kasi ang magbuhat hindi ako makabuhat, masakit ang ulo ko nga. Ay, katay ko. Ha? Balaho ka no. Wala kayong sako? Masa ko din hata. Nyamo, dagito yung sako. Kalimutan nga namin. Sabi mo na kante yung pan mo, sombrero. Ay, balanggot ko na. At dyan ka pala. Ang design, laki oh. Uy, laki. Hello. Hello. Dalawa nga yan. Hindi yung mahaba niya. Maganda na yan. Hindi ko na sana ibigay ng 4,000 sa kanya. Naibitaw ko kasi. 5,000 na talaga yan sana. Liguan ko pa hindi na. At igusong pa mo ta? Ayan, paliguan muna natin para mabango bago natin ilipat sa kanilang Bago nilang hasyenda. Nagraraw Dante. Hindi kalman ang kwak. Kinakang ko si Kwak. Maay. Na. Paglit mo lang pala kanya. Tapos ka na magparabis ng mais? Tapos sa Kamanu ka? Wala ko daw? mabalin mo ka. Wala. Nagtubaw. Kapita sa atin eh. Pangibilagan na. Hindi ko lang naman sana.
Nasaan yung isa ni ate? Kunin mo. Ito na, yung kalbo ay walang buntot. Yata. Ano pa lang pagkain yung, ano na pagkain niya na ay? Brewer na? Oo. Kararawag pa naman ng baboy ay. Ano? Yan ka naman. Ano tubigan mo ito ba yan? Maganda pa rin para makawan sila. Saan ang nanay na mo yan? Ito yung labang. Ah, pinatay mo. Ito mga inahin lahat ka? Hintay, wakan mo. Kaya ingay namin dito guys. At itong mga baboy. Nagabilang na guys. Pagbayad namin sa baboy. Thank you, Auntie Bebe. Ayan, yung 20 kilos yan, Nad. Wala nang bulubok dyan? Yan guys, bali dalawa pa lang baboy ang kinuha natin. Yung isa is kay ate yung nasa Singapore. Bali nagpabili din siya para katayin daw sa New Year. Yan, uuwi din kasi sila sa New Year. Oh, yun. Masaya sa Antiligaya. Kaya na naman sa bagong taon. Okay, tara na guys, punta na natin siya doon sa ating farm. Barot dapat. Ayan na guys, ito na ang ating baboy. Nandito na siya sa kanyang bagong mansion. Yo. Magpakabait kayo dyan, ha? Malaki kayo para marami tayong mapakain sa anniversary. Pakainin mo buo to, ha? Alagaan mo buo, ha? Nalililit na natin. Oh, yan. Ayan na ang inyong bahay, bagong bahay. Meron din ilaga si dito kuya tungkol na isang baboy nung yan. Ayun. Pinagsama na namin sila guys kasi para hindi sila malungkot. Para daw matako kumain. Lakas ng ulan na naman. Walang tigil ang ulan. Ayan guys, pasyalan natin yung total nandito naman na tayo sa farm. Pasyalan namin yung aming tanim na kamatis. Kung anong lagay. Kung pwede na bang lagyan ng balag. Naku, patay. Patay yata ah. Yun, nabuhay naman. Kahit pa paano. Buhay na oh. Huwag kayong mamatay. Kailangan namin kayo. Buhay. Naglantaan naman na yung kon nila oh. Yung palaya. Nasaan yung ito? Nasa nang. Ayan, maganda na sila guys. Oh. Magparami kayo ng bunga para mayroon kami maibenta. Guys, uwi na kami. Balik kami dito mamaya. Magpapakain tayo ng baboy at saka magpainom. And so yung guys, bale bumalik kami dito. Nag-lunch lang kami sa bahay. Pakainin na naman natin yung ating baboy. And then syempre habang nagpapakain tayo, magpangat tayo ng patanga. Tanga. Para yung tao naman ang may sabihin. Kasi wala kaming hapunan mamaya. O, ipakat nyo na yun at maglinis kami dito ng kulungan. Ayan guys, walis-walisan natin para matanggal ang kanilang mga dai. Okay, kain na. Kain na kayo.
Kain ng madami. Ibang klase guys yung isa, oh, walang buntot. Kalahati lang yung buntot. Oh, ang tatakaw nila, oh. Pasyala natin guys yung naglagay ng patanga. At yung pala si Antipasing na mimingwit din. Nagbaniit si Antipasing. Wow, ito na guys yung aming palay. Oh, ang lalaki na nila. Parang kailan lang. Noon tayo may nakuha ka na? Ayan. No, kadami na agad. Gosh, yung. Nice. Kaya di na tayo magpatanga pala eh. Lagay nyo. Matandaan nga, maliba ako. Awan matanday ah. Ayun na lang ito, kanto pa sa'yo. Wow, laki. Big size. Patry natin. Corn pa lang yan. Pangalawang kargamante. Masawas mo tingnan. Wala. Duraan mo. Wala. Ay, Awang pag-isindi ah. di pa natin ang sinupa. Di ba niya ka rin yung kabili dyan? Nato mo na, binaro na. Ay, kalakay! Wow. Galing. Ganda oh. Ganda ng kulay. Bukas kasi guys, kaya kami nagbabawas ng isda. Ano, may palibre yung DA ng ano fingerlings. Eh sayang naman. Grab na natin, libre lang naman eh. Ito rin na-skip dinner. Nato mo. Di man lang, kaliit. Sibli Hindi mabaling yung subyata ka sa nasaktan pangiwa ano. Sibli. Rata mo pag yung ano. Malaki. Kung yung hila niya, malaki yung hila niya. Mabigat. Hindi, bakit malungkot ka? Ayaw mo nang binaniitan. Bakit malungkot ang beshi ko? Bakit? Ayan. Wow! Ayun. Tahimik na sila ngayon. Sanay na sila sa ano. Hindi na sila May maingay. na para may mapasok din doon. Sa sulok pa naman yung ilagay doon. Gagalawan man sila. O, tignan mo. Oh. Surod natin eh. Wag, gagalawan o. Ikot-kot sila ka nung ito. Ha! Ay na! Ay! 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 Wow! Laki! Nice! Laki oh. Gulat ako eh. Daw kasama yung kanay. Banliit. Ano yan, Ante? Anong ginagawa mo sa tsura mo? Wala lang magawa ang Ante, gawan mo nga rin ako. Para magkulot ako eh. tita. Gawan mo nga din ako. Kaya nga ba? Niliti lapiya. Liti lapia. Liti lapia. Betty lapia. Lapiya. Yan. Ayan, malaki! Malaki! Nainggit. Nalaglag! Yan guys, yan Tiligaya naman daw guys, ang magbaniit. Sa aling badang. Kanina ayaw niya mag, ano, pasama yung baniit. Ano ko ba rin kung natapan? Hala. Gaway na yung dalawa, oh, guys. Hindi na ako paikat. Oo. Oo, patay. Kaya daw kasi Kalabitin mo nga sa tayo nga, ante. Ante Pasay, kalabitin mo nga sa tayo nga. gamit ka daw Ante, kita. ang lapit ka daw doon. Si positive at si negative. Yan, bilisan
Si Gigi naman daw. Gagalit na si Auntie Pasay. Kailan na yung nakuha natin? Dami oh. Marami na. Ang hapunan na tayo guys. Ta-na-na-na-na-ta. Ante. Ante. Ay! Ang laki! Sige, angat ng angat ang tay. Ang laki na rin pala eh. Ayun o. Pasyalan natin guys yung ating tinanim na mulberry. Mulberry. And then meron ulit tayo ditong panibagong saging. Ayan o. At saka ito o. Itong ating tinanim na saging. Ayan. Ayan o. Ganda na ng ating mulberry o. Oh. Ayan pa. Ayan sila. Marami na kami nakuha. Makalaki. Ilaw na rin ito. Marami pa yung kasay. Ikaw ang ating tatabon kita. Sa ibabaw. Yan sa ilalim. Yan, iba nakaibabaw yung kangkong. Siyempre, ikaw gawa ating ka. Baka nakalabas naman yung sila. Ayan guys, angat na natin itong ating patanga kung check natin kung madami ng huli. Ito man nagkabilang dahil nga naalala na. Ay, dami din. Oh, di ba? Dami. Ako. Isang pakat pa. Tingnan mo ante, mas marami pa dyan sa nakuha mo. Ilagay sa natin ilagay. Sa gitna. Nakuha ako ng kahoy na malaki para i-ganon na lang natin. Ikatuntay pa sa kargana ah. Ang laki guys oh. Kataba oh. Yan. Ito guys yung ating huli sa patanga. And then ito yung ating huli sa baniit. Ano ba sa Tagalog ang baniit? Kawil. Sa kawil. Oh, sa gitna guno. Yan. Maglagay ulit kami guys. Isa pang lagay. Ay, lubog na. Hala. Hawakan nyo lang? Ay! Hello? Ito guys, ang huli ni Auntie Pasay, nagadanay. Opo, na yan. Ang ganda ng magkambal. Ante, payag ka rin, kambal kayo? Maghipag lang kami guys. Hindi ka payag. Siyempre, yung totoo naman kasi. Maghipag. Pero hindi ayaw mo rin maging kambal sa Auntie Pasay. Pwede ah. Walang masama doon. Hipag man. Hipag magkapatid ay magkambal. Di pwede na rin yun. Sa totoo lang, may Ang kambal, lalaki, oh. may kambal akong lalaki. Ito walang huli guys, sigurado. Ang iingay kasi inyo eh. Oh. Ay! Buhay na buhay ang kangko. So, yun guys, uwi na tayo. Bali, lulutuin natin ito ng inabraw. At napapatikim kami ng inabraw. Hello guys, ayan, ngayon na natin lulutuin ang ating nakuhang mga isda. Ayan, napakadami. Ito ang ating ingredients, mga gulay. And then, Fresh na yung fresh na mga gulay. ating nagprito din kami guys. Ito na siya, oh. Oh, sarap. Crispy, crispy. And
then magpapaksiw ng piligaya. Pangat ba? Saka then may mais tayo guys. Ayan yung na-harvest natin doon sa ating maisan. Na puti, unti-unti nang na-harvest ni Anod. Okay guys, check natin ang ating paksiw. Sarap. Bangante ah. Okay guys, ito ng ating gulay. Pinakbag. Ay, dinengdeng. Tapos pinakit. Ama, salamat sa biyaya ng pinagkakalag mo sa amin. Ang magsilbing lakas namin ito magamit namin sa paglilingkod sa Panginoon Jesus. Ang ating pinagpagpag. Amen. Kain na dragon! Ng tilapia maliliit. Guys, nakadress ka pa. Ito tapos kasi ng aming pagsamba guys, kaya ako nakadress. Kain po. Manta. Ginabi na kami guys sa pagluluto. Napakarami rin. Share na lang sila dyan. Share na lang kami dito lang po. Papeng. Alagyan mo pa rin kasi ito yan. Yung ulam daw pa. Dahil kaya. Huwag na lang kayo. Alam ito na yung kanin, oh. Masarap ng gulay ni ang pinigayat ng si Pasting. Oo nga. Saluyot is life. Sarap. Sarap ng tilapia pagka sariwa. Kabila. Tikman ko nga paksiw. Ay, mamang tayo. Yung gamahin mo tayo. Hindi ko sabay ka. Saluyot. Ako pa. So, ayun. Good liters ay. Kaya, Kain tayo mga ka-dragon. Marunong ka naman Ilocano lang. kaya, Okay. anong tawag dito? Sinangag. Sinangag. Sinangat. Sinangag. Sinangag, ano? Sinangag? Sinangag. Sinangag. Nasa ospital na siya, isa inadmit na siya dahil dahil 2cm na yung 2cm na siya, kaya kailangan na siyang i-admit. Pero sa mga oras na ito, hindi pa naman daw sumasakit yung tiyan niya. Kaya pa lang kami dito, Standby. naka-standby lang kami dito at kung ano man yung kailangan namin pumunta doon, pupunta kami at si Dan ay nandun na, nauna na. Ikaw Bante, pasing nung panganay mo, hindi ka nag-labor, hindi nagsakit-sakit yung pan mo? Kasi si Ate Aisha guys, wala pa siyang hindi pa siya nagle-labor. Hindi ka makatulog kung katulog ko. Tinurukan siya ng pangpahilag. Kaya lang hindi pa rin siya. Wala yung doktor hindi pa rin tumatala. Noon, No. hindi naman nila alam yung mga due date nila, kaya inihintay na lang nila mag-fit. Wala kang due date na kayong Walang Na-overdose. sa amin. Basta nagsakit. Oo, Hindi naman. namin, labas na. mulat ka na. Sana guys, normal siya. Kaya niya yun. Mahirap pagsisaryan. Feeling ko kapareho ko siya madaling manganak. Kasi pares kasi yung sinyalis. Nung pagbabante. Siguro nagmanak ni kay Mother Dragon. Gadget mo, Jay? Hindi pa rin. Oo, kadi. Sabi ko na eh! Alam nga, ayaw nila ng live siyempre sa cellphone. Sabi niya, hi, Jay. Wala. Sinabihan niya siguro si, Siyempre, sa kanila na lang yun. Hanggang doon na lang muna si tayo. Boy. Na punta sa bahay. Text lang. Oy, wala. Hindi nga ako ga-reply. Ne? Sabay gano'n na. Sinner? Sabay gano'n. Lord. Kasaya na sana yung sabay ganun. Nang ulam si Cooper. Hindi ako makanina. Ito ay, replyan man daw eh. Nagantay na si Gayem Magninaw. Sabi ni camera girl, hindi daw kami makatulog hanggat di na ilalabas ni Aiza si Si Diana. Dalawang Kaya dito lang, termos. dalawang termos pa naman guys yung dala ni Dan at ni Billy. Isa silang termos. Naubos na rin lang daw yung laman ng termos nila. Hindi pa galabas si Yana. Lian. Kami naman din dito, magtimpla rin kami ng may nakaready rin kami 3 termos. Damayan si Kuya Dan. Tag-iisa kami.